Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey and nag-upload ako ng video kung paano tayo kikita online gamit lamang ang ating cellphone, PC, or laptop. So today's video guys, panibagong tricks na naman para sa Buzzbreak ang aking ituturo. So kung interested ka na malaman yung aking ituturo na tricks, panoorin mo ang video hanggang dulo at huwag kang mag-skip. So bago tayo pumunta sa ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So yun guys, copy lang natin itong ating URL dun sa ating last video and then paste natin dito sa ating comment picker and then yung sagot doon is sandok. Ayan, and then get YouTube comments na natin yan. So merong 14 na nakasali, so start na natin yan. So hanggang sa manalo, dapat nakasunod ka sa ating mechanics. So congrats sa'yo, Jenere Apala, kung tama ako. So, yan, nakasunod siya kompleto. So, sandok yung sagot, yung number niya, and yung comment niya. So, tignan mo lang dyan sa ating description down below kung paano may claim ang iyong prize. So, punta na tayo sa ating bugtong. So, ito na ang bugtong para sa video na ito. Bumili ako ng alipin, mataas pa sa akin. So, kung alam mo ang sagot, i-comment mo na yun dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. Dahil every video namimigay ako ng 10 pesos. So punta na tayo sa ating topic. So first of all guys, punta lang kayo dito sa inyong Buzzbreak application. And kung wala pa kayong Buzzbreak, i-click nyo yung link dyan sa description down below para ma-download nyo itong application na ito. So yun nga guys, konting review lang muna dito para sa mga hindi pa nakakalam nitong Buzzbreak. So kikita ka dito sa Buzzbreak sa pagbabasa lang ng mga articles. So pag kinilik mo itong Taiwan plan, so ayan, isang articles na yan. And then magi-scroll ka lang dyan pababa, ayan, and then tatapusin mo lang itong loading na ito. So ayan, ganyan lang, kahit di nyo naman nabasahin yan. So ayan, antayin nyo lang yung loading sa baba. And then, ayan, nakakuha tayo ng 300 points. So, baka na tayo dyan. So, every day is bibigyan nila kayo dyan ng 50 articles. So, X lang natin. So, isa pang way guys is itong box na to or yung gift box. Pag kinlik nyo yan is manunod kayo ng ads and bibigyan nila kayo ng random points. And pag kinilik nyo naman itong katabi ng gift, yung spin to win, mag-spin lang kayo dyan. And pwede kayo makakuha dyan ng 500 pesos sa pag-i-spin lang. So kung bago ka pa lang sa Buzzbreak at gusto mo malaman yung full tutorial about dito, ilalagay ko yung link ng aking full tutorial about dito sa Buzzbreak. So another way pa is itong gift box na to na bilog. So click natin yan. So dito guys is ayan, X lang natin yan. And may maglo-loading lang rin dyan na brown. So, pag natapos yan is makakuha kayo dyan ng points. Pero hindi nyo may kita dito yung points. Pero papasok pa rin yung points sa inyo. So, ayan, di ba walang lumabas na 150 points or yung katulad kanina na 300 points. Pero pag pumunta kayo dito sa wallet, so ayan, click natin yung wallet. And then, scroll lang tayo pababa. May kita nyo dyan yung inyong history. So, ayan, nakakuha nga ako dito ng 150 points. And itong 300 points, yung kanina yung nagbasa tayo ng articles. So, another way pa is pag kilik nyo itong videos. So, ayan, click natin yan. So, dito sa videos is manunod ka lang naman dito ng mga videos. So, ayan, mga funny videos. Ayan, and makakuha na kayo dyan ng 100 points. So, punta naman tayo dito sa wallet. And scroll lang tayo pataas. So another ways guys is pwede kayo dito mag-invite ng friends. So, i-click nyo lang itong invite friends. So, ayan, click natin yan. And then, i-click nyo lang itong invite para madirect kayo sa my messenger or itong invite na to. So, maraming paraan kung paano kayo makakapag-invite. So, pag napag-invite kayo, makakakuha kayo dito ng 36,000 points kada invite. So, back na natin yan. So, ayun yung mga paraan guys kung paano tayo kikita dito. So, punta na nga tayo dun sa ating tricks about dito sa Buzzbreak. So, punta lang tayo dito sa home. So, ayan, home. And then, click natin ito. So, pag kinilik nyan is, ayan, maglo-loading na brown and lalabas itong congratulations. So, you just received 150 points. So, back lang tayo dyan sa ating Buzzbreak dahil may ida-download tayong application. So, dito guys, kailangan natin itong auto-clicker. So, ito. Kailangan natin ng dalawang auto-clicker. So, itong click assistant and then itong auto-clicker. So, ilalagay ko yung link dyan sa description down below nitong mga application na ito.
So first of all, click lang natin itong click assistant. And then, click lang natin itong start service. So, cancel lang natin yan and then back na tayo dun sa ating homepage. And then, baba lang natin itong parang time. And, click natin itong auto clicker. Ito naman yung auto clicker. Ayan. And then, click natin itong enable. Yung pangalawang enable. Yung nandito sa may multi-targets mode. So, click natin yan. And then, back na tayo. So, punta na tayo sa ating Buzzbreak application. So, ayan. And then, ang gagawin natin is, yan, X lang natin yan, is, click natin yung plus sign dito. So, ayan, click muna natin plus sign. So, di ko siya mapaturo. So, ayan. And then, lagay lang muna natin siya dyan. And then, click natin yung plus sign neto. Yung sa may click assistant. So, ayan. And then, tutok natin siya dito. So, ayan. And then, click natin yan. Iset natin yung oras. So, lagay natin dyan 31,000. So, ayan. Click natin yan. So, X lang natin. So, taas ko lang ito ng konti. So, ayan. 31,000 yan. Tandaan nyo yan, guys, ha. 31,000. So, wala na kayo ibang babaguhin. So, ayan lang. Ayun lang yung babaguhin nyo. Yung delay time. 31,000. Then, done nyo na. And then, ito namang ating auto-clicker is click natin yan. Adjust rin natin. So, lagay natin sa seconds. Lagay natin 34 seconds. So, ayan. 34. Then, okay na natin yan. And then, ang gagawin na natin is play natin yung ating click assistant. And then, ayan, play muna natin. Ayan. And then, lalabas yung X. Ayan, X natin. Itututok natin sa X itong auto-clicker natin, guys. So, ayan. Ayan, dapat nakatutok na siya ng ganyan, guys. So, kahit di naman siya masyado nakatutok, basta mapindot niya. And then, play na natin itong ating auto-clicker. So, ayan. So, post natin ulit. And then, post rin natin itong click assistant. So, ayan. So, antayin natin matapos yung loading. So, ayan guys, natapos na yung loading. And then, ang gagawin natin is play muna natin itong ating click assistant. And then, yung ating auto clicker. So, ayan. Play natin itong ating click assistant. Ayan. And then, may lalabas na X. So, play natin yan. So, ganun siya. So, ang gagawin natin dito is papabayaan na lang natin yung ating cellphone na mag-earn para sa inyo. And pwede nyo na gawin yung inyong mga gagawin sa inyong bahay. So, titignan natin kung magtutuloy-tuloy nga ba itong ating tricks. So, kailangan maka 3 to 5 tayo dito bago natin iwan. Or kahit iwan nyo na dahil ilang beses ko na naman na ito ginagawa. So, yun guys. Tuloy-tuloy naman siya. Then yan, mag-e-X yan ng kusa. So, ayan. So, ayan, nag-work na siya. Nakaka 1 move na tayo or 1 points. So, ganun siya. So, ayan. So, pangalawa na natin itong susunod, guys. And titignan natin kung working pa rin siya. So, sure ako mag-work pa rin ito. So, ayan. Mag-e-X na naman yan ng kusa. So, ayan guys. Nag-e-X nga siya ng kusa. So, working na working naman itong ating ginagawa. So, kapag hindi siya nag-work, ulitin nyo lang. Pero, ilang beses ko naman na ito ginagawa is okay naman siya. So, ayan. Then, yan. Nagkiklik siya ng kusa. Then, mag-e-X yan. Antayin nyo lang ng konti. So, ayun guys. So, naka 3 points na tayo. And tuloy-tuloy pa rin naman yung ating ginagawa. So, ganun lang naman siya kadali guys. Madali lang naman siya sundan. So, kung di nyo siya naintindihan, ulitin nyo na lang yung aking tutorial. And yun nga guys, balakbak na natin yan or post na natin yan. So yan, tignan muna natin kung magpe-play pa rin siya or may X niya pa rin. So ayan. Tignan natin.
So, ayun guys, nag-ex pa rin talaga siya. So, post na natin yan. So, yun nga guys, may re-request lang ako sa inyo. So, ex na natin itong ating auto-clicker. So, ayan, ex na natin yan. So, para sa mga baguhan guys, i-request ko lang or sasuggest ko lang na pakigamit naman na itong aking referral code. Itong B00656155. Pag bago pa lang kayo is may kita kayo ditong enter referral code. So, kaya ako nag-request sa inyo nito guys is dahil dito sa may limited time only, itong cash out 500 pesos today. So, tulong nyo na lang rin sa akin ito guys. So, and guys, may kita nyo, meron ako ditong 99.01 pesos. So, explain ko lang sa inyo ito guys. So, kapag naka 100 pesos kayo dito, is makukuha nyo itong 400 pesos. So, bali 100 pesos yung inyong maka-cash out dito. And kailangan guys, kung i-work nyo itong kanilang program na ito, is kailangan nyo in-invite nyo is makapagbasa ng 5 article and dapat mai-withdraw nila yung piso or kahit makapag-withdraw sila ng piso para magtuloy-tuloy pa rin yung inyong time left dito. So, makita nyo 2 hours na lang yan. Pero kapag merong gumamit ng aking referral dyan at nagbasa siya ng 5 article at nakapag-withdraw ng piso, mag-extend itong aking 2 hours ng 1 day. So, ganun siya. So, please lang guys, pakigamit ng aking referral para ma-hit ko itong 100 pesos na ito. Dahil ipapag-giveaway ko rin naman yan sa inyo. And yun lang mga bot sa video na ito. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo yung video na ito. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!